everyone. Inip na ba kayo? Wala ba kayong magawa? Minsan ba ay naiisip nyo rin na gusto nyong gumawa ng channel sa YouTube? Pero nahihirapan kayo na maghanap ng gusto nyong idea. So in today's video, share ko sa inyo ang mga ideas na pwede nyong gawing content sa YouTube. Basic tutorial sa YouTube, sa Facebook, sa TikTok, sa Instagram at marami pang iba. Paano mag-edit ng videos? Mga apps na madaling gamitin sa social media. Sa mga mahilig mag-shopping, nandyan ang unboxing. Kung mahilig kayong magpaganda, nandyan ang makeup tutorial, mga easy hairstyle. Kung gusto nyo namang i-share ang inyong pagpapasexy, nandyan ang fitness routine, yoga challenge. Mahilig ba kayong magayos ng bahay pero ayaw nyo ng maraming gastos, nandyan ang DIY home decor, DIY organization. At lagi ba kayong namamasyal, share nyo lang ang inyong travel diaries at biking. At ito, gusto nyo ba laging kumain? Syempre nandyan ang cooking tutorial, baking at mukbang challenge. Naku, ito pa, nature lover ba kayo? Pwede kayong maging plantita o plantito. Yung mga old pictures and videos nyo, pwede nyong gawin ang reacting to old videos. Marami ba kayong income at gusto nyong ipamahagi ang iba? Pwede kayong maging charity vloggers. Kung gusto nyo naman na laging umulan, nako edi kumanta kayo ng kumanta, gumawa kayo ng song cover o mga music playlist. Sa mga mahilig magtahi, nandyan ang sewing tutorial. Sa mga panahong uso ang pagbibigayan, pwede kayong gumawa ng holiday gift ideas. At ito higit sa lahat, ang favorite ng lahat, paano kumita ng pera gamit ang mga apps. Ilan lamang yan sa napakaraming bagay dito sa mundo na pwede nyong i-content sa YouTube. Kaya kung saan kayo comfortable sa mga nabanggit ko, pwede nyo nang umpisahan yan. Good luck sa inyo! Kung hindi pa kayo subscriber ng channel na ito, pak-i-subscribe na lang at pak-i-like na rin, isa pang hirit ang pag-click sa bell button para sa mga susunod na uploads. Maraming salamat!